Kapag kapayat ka naman at kulang sa aruga ang puso mo, ang February 14 ay hindi para sa iyo. Antayin mo ang Nutrition Month dahil doon may Go, Glow at Grow Foods ka na, may libreng pa-injection pa. Iwan ko na lang kung hindi mangisay ang puso mo. Kaligayahan na pansamantala. Welcome guys to my vlog at to today's video. Pag-uusapan natin ay tungkol sa mga bitter sa pag-ibig at yung kanilang sinasabi tungkol sa Valentine's Day celebration. By the way, happy Valentine's Day to all of you, my dear followers and subscribers. Sana po ay masaya po yung ating pagdiriwang ng Valentine's Day, lalo na sa aking love. A few moments later. Narito ang ilan sa mga kanta na kadalasan nating kinakanta tungkol sa ating mga emosyon kapag tayo'y nagmamahal. O ayan, kapag ka nanliligaw ka pa lang, sinusuyo mo pa lang yung minamahal mo, ito yung kadalasang kanta mo. Ikaw lamang ang tangi kong minamahal, ang lagi kong dinarasal. Sana'y habang buhay tayo'y magkasama. Diba? At kapag nagkapalagayang loob na, ito naman yung kadalasan nating kinakanta. Susungkitin mga bituin para nang makahiling na sana'y maging akin puso mo at damdamin. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo, ang lahat ng ito'y gagawin para sa'yo. O kapag kayo na, ito naman yung kadalasang kakantahin natin, kinakanta, di ba? Di makatulog sa gabi sa kaiisip, sa diwa ko ikaw ang aking panaginip. Kung bakit ba ikaw ang siyang laging laman ng isip ko. Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag umibig na sa akin ay ligaya. Anong nadarama? Anong darama? Basta, yun. Kapag naging kayo na, kadalasang nangyayari, gusto kang makuha o gusto mong maangkin yung mamahal mo. Ay, yung mahal mo lang, isa lang. O, ito yung kadalasang kinakanta. Ibigay mo na sa akin ang ligaya. Ikaw ang kailangan ng buhay ko at wala ng iba. Ibigay mo na. So, ngayon, kapag nasanay ka na palagi nandyan, at ayun, kapag may tampuhan kayo, syempre, umalis siya sa inyo, umalis siya sa piling mo, ito yung kadalasang kinakanta mo. Giniginaw ako, kaulin mo, oh, giniginaw. No. Totoo ba? Kapag nagkakasawaan, nagkakaroon ng tampuhan, awayan, kadalasang nangyayari, nangangaliwa yung isa, o kaya parehong nangangaliwa yung dalawa. At kapag nagkabukingan na, ito yung kadalasang kinakanta. Ako ba o siya? Sino ba sa aming dalawa? Ako ba o siya? Sino ang mas mahalaga? Kapag ka naman na-realize na ang pagkakamali, ito naman yung madalas na kinakanta tungkol sa kanilang naging bawal na pagmamahalan. Ito, kaligayahan na pansamantala, mga nakaw nating sandali. Ito nga ba ay pag-ibig?
isang pagkakamali. At kapag ipinagpatuloy yung kamalian, yung pangaliwa, ito yung kadalasang kinakanta. Oh, hiram na kong hiram, bawat saglit, wala akong isa mang hinanakit. Basta't kapiling kailangan, walang sayo ay papalit. Hindi ako sa'yo magdaramdam. LOL! Kahit hiram. No. Diba? Relate ano? Ngayon, kapag tuluyang nagkahiwalay at hindi naayos, ito yung kadalasang kinakanta ng mga napag-iwanan. Yung anong kanta? Yung pasumpa ka pa sa akin, nangakong ako lang ang ibigin. Akala ko'y wagas ang iyong hangarin, ngunit hindi pala. Pasumpa ko pa, ngunit hindi pala. Sumpa. Ewan ko lang kung tama ba yung pagkakantay. Falsito ata yun. Oh, may isa pa pala. Yung pasumpa-sumpa din. Yeah. Pasumpa ka patang ina ka. LOL! Na mahal mo ako, tangina mo. Kaya ang resulta ng dreams ko ay nagprenda. Bukas pa ang aking bulsa. Pasumpa ka ba? Ina ka. Ito ang malala. Kapag nagkahiwalay at hindi nakamove on yung isa, ito yung kadalasang kinakanta. Ang tai kong pag-ibig. Oo, yun talaga. Narinig ko na yun. Yung ang tai kong pag-ibig. Hindi na tangi. Tai na. Yan. The next morning. Ang Valentine's Day daw ay para lang sa mga taong malalambing at mapagmahal. Kaya kapag call ka daw sa iyong kapartner, antayin mo ang November 1, araw ng mga patay, para sa nanlalamig mong feelings para sa iyong minamahal. Kapag atapang at tao ka naman, huwag ka mag-celebrate sa February 14. Para sa iyo yun. Antayin mo ang araw ng kagitingan. Dahil doon, pwede kang mag-amok. Kapag kapayat ka naman at kulang sa aruga ang puso mo, ang February 14 ay hindi para sa iyo. Antayin mo ang Nutrition Month. LOL! Dahil doon, may Go, Glow at Grow Foods ka na, may libreng pa-injection pa. Iwan ko na lang kung hindi mangisay ang puso mo. Kung tulits, marites at sosyal ka, huwag ka makipagsabay mag-celebrate ng Valentine's. Antayin mo ang English Month. Tingnan lang natin kung makapagsosyal ka pa habang nag-nosebleed ang ilong mo. Gago! Yan. Kung palagi kang mainit, mahilig mga labit at mga bit, hindi din para sa iyo ang Valentine's Day. Antayin mo ang Marso. Dahil yon ay Fire Prevention Month. Doon, kapag nasabuyan ka ng tubig, baka may masmasan ang kapal ng face mo. Sa mga mapagbigay at mapagpaubaya sa pag-ibig, huwag din kayo mag-celebrate ng Valentine's. Antayin nyo ang Pasko. Dahil yun ang panahon ng pagbibigayan. Oh my God! Wow! Gets? Sa mga iniwanan naman ng mga minamahal dyan, hindi din para sa inyo ang Valentine's Day. Antayin nyo ang araw ng kalayaan. Dahil doon, baka kayo ay makapag-move on. Sa mga mahilig manggus dyan,
ang Valentine's Day ay hindi din para sa inyo. LOL! Antayin ninyo ang buwan ng mamulto. O kaya naman, antayin ninyo ang kada katapusan ng buwan at doon mag-celebrate kayo. Alam nyo kung bakit? Dahil talaga namang manginginig kayo sa takot sa mga bayarin ninyo. Yay! Bills! Kaya sa may mga minamahal at magmamahal, magpakatotoo kayo sa inyong mga sarili at sa mga mahal ninyo. Marami ngayon ang naluloko dahil naglipa na ang mga manluloko. Alam niyo kung bakit? Kasi nga, kahit ang mga hayop ay nagiging malambing sa araw ng mga puso. Di ba? Totoo? Yay.